So today, mag-unbox ulit tayo ng Cravity album. Actually, itong album na to is third album ko na. Yung first album ko, dinag ko rin siya. Then yung second album ko, hindi ko siya na-videohan, TikTok lang. So yeah. At tatapos lang din ng second sem namin. So, as a reward for my hard work, syempre sa buong sem, bumili ako ng album. Ayan, buksan na natin. And nasanitize ko na siya before open. So, ito na yung album. Sealed yung binili ko and version 1. Buksan natin. Yan. Oh! I'm so excited. Ayan. Pagbukas, yan. Tutubukan ko ng makikita. Para may thrill. So, ito yung sticker. Oh, ang ganda! Ayan. Sticker. Then, ito yung CD. Then, ang standee, si Alin! Oh my God! Then, kanino? Wala kayo dito. Doon kanino photo card. Sino ulit? Dalawang seller yung nakuha ko. Then, ayan. Polaroid. Then, merong standee. Taba! Bookmark. Yan. Then, may meaning na karolat. Yan. Then, ito yung photo book. Yan, pag in-open, andun yung mga pangalan nila. Then, pictures. Magwabo. Tapos, ayan. Isa-isang mga pictures nila. Yan. Mga pictures nila. Hanapin natin ba ito? Ayun. Hanapin natin yung barero. Ayan na siya. Ayan. Introducing my bias. Ayan. Tapos, ayan. Tapos, ayun, puro pictures nila. Then, mga group photos. Then, ito yung group picture nila. Then, sa huli, yung mga lyrics ng kanta. So, yun. Yun na yung unboxing ko. So, ang nakuha ko sa album is photo book. Itong bookmark, mini bookmark. Then, group Polaroid. Tapos, photo card and photo ID. Price na 7 tayo. Tapos, standee. Then, yung CD. Ayan. CD. Tapos,